Hello again po sa inyo lahat mga kaibigan, mga kapatid at sa pananampalataya. Narito po tayo muli upang mainig ng salita ng Panginoon. At ang salita ng Panginoon today is taken from the book of 2 Peter chapter 1 verse 2 hanggang 4. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. As His divine power, Has given to us all things that pertain to life and godliness, through the knowledge of Him who called us by glory and virtue, by which have been given to us exceedingly great and precious promises, that through this you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world. Last. And in Tagalog, biyaya at kapayapaan ang sa inyo'y dumami sa pagkakilala sa Diyos at kay Yesus na Panginoon natin. Yamang pinagkaloob sa atin ang Kanyang banal na kapangyarihan, ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sariling kaluwalatian at kagalingan na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang Kanyang mahalaga at napakadakilang pangako upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos. Yamang nakatanan sa kablokang nasa sanglibutan dahil sa masamang pita. Ang araw nito po ay napakapalad muli natin sapagkat binigyan tayo muli ng puso, kaisipan, tainga na paikinig ng salita ng Diyos. Narito po ang salita ng Panginoon Diyos sa umagang ito ay ipinagkaroon na pala sa atin ng lahat. Dito po, tukul sa kabuhayan at kabanalan na sa atin ng lahat sa pamamagitan ng ating Panginoong Yesus. So, ano pa ang hahanapin natin sa buhay na ito? Ibinigay na pala sa ating lahat. Pati ang mga tanungan sa ating sariling buhay ay narito na rin po ang kasagutan sa banal na kasulatan. Kaya po, napakahalaga po ng salita ng Panginoong Diyos. Kaya po, patuloy po tayong maginig ng salita ng Diyos at ipamuhay ito ang mga nakikinig natin. At dito sinabi sa pangalagang pangako ng Panginoon upang tayo po ay makabahagi sa kaluwalatian ng Diyos sa darating na panahon. Tunay po, ang salita ng Diyos ay buhay, ang salita ng Diyos ang liwanag at tanglaw sa ating mga daanan. Ibinigay na sa ating lahat, ipinagkalub na sa ating lahat. So ano pa ang mo? Tanggapin mo ang Panginoong Yesus sundin mo ang kanyang kalooban, ipamuhay ang kanyang mga salita habang ikaw ay may lakas pa. Today's Bible verse is giving us a promise of God. A promise that truly everything in this life has been given to us through Jesus Christ our Lord. So that all of us can be, will have a partaker, become a partakers of the glory of God through Jesus Christ our Lord. That's why His Word is very important to all of us. The Word is a lamp unto our feet. Without His Word, we are nothing. So the Word of God is our only guide in this world. The Word of God is only the one that gives us knowledge and wisdom from above. So brothers and sisters, let us keep His Word. He truly, He, the Word of God, is telling us that everything in this world. Everything pertain to life and godliness has been given to us according to the divine power of God. Ayun po sa kapangyarihan ng Panginoon Diyos. Tingnan nyo po ang kapangyarihan ng Diyos. Ibinigay na sa ating lahat. So, ano pang inintay natin? Manatili tayong tapat sa Panginoon Diyos upang maging masagana ang ating buhay. So, isayin nyo po ulit mga salitang ito. Continue, lo, continue lo, na share the word of God. At ito po, ng Panginoon sa umagang ito. Magandang umaga po sa inyo lahat.